maganda to na hakbang ng national government na lahat ng proyekto ng DPWH at other projects na may acceptance ang local government unit. This assures magkakaroon ng check and balance. Siyempre, yung local government titignan kung the project as long as we have a copy of the technical designs and the requirements, we can check if the project is rightfully implemented. Yun ang kagandahan. At saka, ever since before na may mandate ang national government na makakaroon ng acceptance, it has been a practice since we assumed office ako, I required the DPWH to submit all the tapos na projects para makita ng city. Before kasi nung konsehal tayo, may mga projects akong kine-question na ini-implement ang DPWH. So yun ang isa sa mga hakbang ko nung umupo ako na talagang tignan if properly implemented, pasado sa mga requirements. Yun ang maganda na ano natin, yun ang maganda na hakbang ng administration natin ngayon.